Ito ang kasaysayan ng isang OFW na isinilid ng kanyang amo sa loob ng freezer na ayon kay Pangulong Duterte ay nagmukhang nilitsyon. Bakit kaya ito ginawa sa kanya? Ano ang ginawa ng dating Pangulong Duterte nang malaman niya ang sinapit ng OFW at natakot ang bansang Kuwait? Kilalanin natin si Joanna de Maffelis, ang babae sa loob ng freezer. Tara, alamin natin sa history. Disclaimer, lahat ng aming babanggitin sa video na ito ay makikita din sa iba't ibang online sites at articles. Panimula, si Joanna Daniela de ay galing sa pamilya ng mahirap na magsasaka mula sa probinsya ng Iloilo. ika siya sa siyam na magkakapatid. Enero 2013, ni hindi sumagi sa isip ni Joanna. Isang 26 na taong gulang na dalagang tubong Sara Iloilo na mag-aabroad gaya ng iba nating kababayan. Kasalukuyan siyang noong namamasukan bilang isang kasambahay sa kanilang kamag-anak sa Paranaque. Nakakapagpadala siya ng pera sa kanyang mga magulang na iniwan sa probinsya. at may kalayaan siyang gumala sa mga mall o saan mang lugar niya naisin. Ngunit, Pagdating ng Nobyembre 2013 ay pumasok sa Pilipinas ang Super Typhoon Yolanda na may international name na Typhoon Haiyan. Mula sa taong 1900s hanggang kasalukuyan, ang Yolanda ang may hawak ng titulo na pinakamalakas, pinakanakamamatay at pinakamapanminsalang super typhoon na pumasok sa Pilipinas. Mayroon itong bilis na 315 kilometers per hour. Kumuha ito ng tinatayang nasa 6,300 na buhay at sumira ng napakaraming kabahayan at infrastruktura na nagkakahalaga ng 95.9 billion pesos. Isa na sa mga naapektuhan ng bagyong Yolanda ang pamilya ni Joanna sa probinsya. Nagiba ang kanilang bahay at ang lupa na inuupahan lamang ng kanilang mga magulang para taniman ng tubo at mais ay labis din na pinsala ng bagyo sa puntong hindi na ito matataniman pa. Ang sentro ng kanilang bayan ay nasira din, kasama na ang mga kalsada at gusali, maging ang puno ng avocado na nagbibigay lilim sa siyam na magkakapatid na Dimafelis ay naitamba din ng bagyo. Dahil wala ng iba pang mapagkukuhaan ng ibang mapagkakakitaan ay nagpatong-patong na ang kanilang utang. Dahil dito ay naisip ni Joanna na umalis ng bansa upang makatulong sa pamilya hindi lingid sa kaalaman ni Joanna ang iba't ibang uri ng pang-aabuso na sinasapit ng mga kababayan natin sa ibang bansa lalo na sa gitnang silangan kasama na dito ang pang-aabusong pisikal pagmamaliit hindi magandang kondisyon ng tirahan at pagkain ngunit Tuwing makikita niya ang estado ng kanilang bahay ay mas ikinakatakot niya na habang buhay na lamang magsasaka ang kanyang mga magulang, titira sa kanilang sira-sirang bahay, kakain sa lamesa na halos walang maihain pagkain. Bunsong kapatid na hindi na makakapagtapos ng pag-aaral at isa pang kapatid na babae na mag-isang sasalo ng bigat ng problema ng kanilang pamilya. Kaya naman isang buwan matapos ang bagyo ay napag na ni Joanna na mamasukan sa ibang bansa bilang isang domestic helper. Nag-chat siya sa isang malayong kamag-anak nila upang humingi ng tulong. Ito ay ang kanyang tiyahin na si Agnes Tubalyes. Sabi sa kanyang chat, Tita, pwede mo ba akong tulungan? Gusto kong mag-abroad. Ang kanyang tita Agnes ang nag-refer kay Joanna sa isang ahensya na nagre-recruit ng mga OFW papuntang Kuwait. Ayaw man pumayag ng kanyang pamilya na mamasukan sa Kuwait si Joanna, ay hindi siya nagpapigil. Doon ay kikita si Joanna ng apat na raang dolar na nasa mahigit 22,000 piso kung i-convert sa pera natin ngayon. 10 beses na mas mataas kaysa sa kikitain niya sa kanilang bayan. Pagiging OFW sa Kuwait. Gaya ng ibang Arabong bansa ay gumagamit ng tinatawag na kafala sponsorship system ang Kuwait. Isa itong lumang sistema ng kasunduan sa pagitan ng dalawang bansa para sa mga dayuhan na nagnanais magtrabaho sa ibang bansa. Sa ilalim nito ay hindi basta makakapasok ang isang OFW base lamang sa kanilang kwalifikasyon. Kailangang maghanap sila ng sponsor na magiging tulay ng kanilang pagtatrabaho sa ibang bansa. Maaaring ito ay isang multi-million dollar na kumpanya o simpleng pamilya na Kuwaiti na naghahanap ng kasambahay na OFW na siyang mas karaniwang nangyayari. Sa Kuwait ay ikinakailangan na mabigyan ng domestic servant visa ang OFW na nagnanais magtrabaho bilang domestic helper na siyang pinoproseso naman ng isang recruitment agency. Ngunit sa ilalim nito ay maaaring kumpiskahin ng employer ang passport ng kanyang empleyado. Hindi din maaaring lumipat ng trabaho ang isang empleyado at kapag naman ang empleyado ay sinasante, kinakailangan niyang maghanap ng panibagong sponsor upang hindi siya ba-deport. Kapag naman tumakas ang isang empleyado mula sa kanyang employer, ay maaari silang maparusahan. Ikalabing walo ng Mayo 2014, limang buwan matapos humingi ng tulong sa kanyang malayong tiyahin, ay nabigyan ng two-year contract si Joanna at lumipad papuntang Kuwait. Ang bansa na bagamat halos kasing laki lamang ng Zamboanga ay naglalaro sa rango ng ika at ikatlo sa pinakamayamang bansa sa buong mundo at ikalawa naman sa pinakamayaman sa Gulf Region, sumunod sa Qatar. Sa may Al Shaab Region ng Kuwait na recruit si Joanna upang magsilbi sa isang pamilya. Kinakailangan niyang sumunod sa house rules ng kanyang mga employer. Kinumpis ka rin ang mga ito ang kanyang cellphone at pinapayagan lamang siya na gumamit nito kada tatlong buwan. Setyembre 2016, huling narinig ng pamilya ni Joanna ang kanyang boses taong 2018 Makalipas ang mahigit isang taon ay inireklamo na ng may-ari ng flat na nirerentahan ng mga employer ni Joanna, ang mag-asawang si Nader Esam Asaf, isang Lebanese, at Mona Ali Hassoun, isang Syrian, ang hindi pagbabayad ng mag-asawa sa renta ayon sa kanilang napagkasunduan. Pagdating ng ika ng Pebrero 2018 ay isinilbi na ng mga otoridad ng Kuwait ang forced eviction at ni-raid ang apartment ng mag-asawang Nader at Mona. Ngunit natagpuan nilang tila may katagala na itong abandonado. Sa kanilang paghahalughog sa loob ng apartment ay aksidenteng nakita nila ang isang freezer na gumagana pa. Laking gulat na lamang nila nang pagbukas nila ay tumambad sa kanila ang wala ng buhay na labi ng isang babae sa loob. Ito ay ang dalawang putsyam na taong gulang na na si Joanna Dimafelis. Agad na ipinautopsi ang mga labi ni Joanna sa Alsaba Hospital. Lumalabas na ang kanyang ikinamatay ay labis na pambubugbog. Nakitaan din ang kanyang mga labi ng sugat, pasa, kontusyon, at mga baling ribs, baling buto sa tadyang, trauma sa kidney area, at internal bleeding. Lumalabas din na ang pambubugbog ay hindi lamang isang beses na nangyari, kundi paulit-ulit at madalas. Wala na rin siyang buhay nang isilid sa freezer ng mag-asawa. Umaga ng ikalabing anim ng Pebrero 2018, dumating sa bansa ang mga labi ni Joanna sa cargo terminal ng Ninoy Aquino International Airport. Agad na napaiyak ang kapatid ni Joanna na si Jessica at niyakap ang kahoy na kahong kinalalagyan ng mga labi ni Joanna. Habang ang panganay na kapatid naman nilang lalaki na si Joe ay tahimik at naiyak lamang. Hindi makapagsalita dahil sa labis na kanong sa isang interview habang nasa naiya ay hiniling ni Jojet na sana ay mahuli ang gumawaas nito sa kanilang kapatid anya sana mahanap na nila yung pumatay sa kapatid ko po. Kawalan po siya sa amin po dahil yung mga pangarap niya, ang sinasabi niya sa mother po namin ay kaya siya umalis dahil gusto niyang matulungan ang mga magulang namin at ang bunso namin kapatid. Nangako naman ang OWA administrator na si Leo Kadkad na makatatanggap mula sa gobyerno ang pamilya ni Dimafelis ng tulong pinansyal livelihood at education, lalo na para sa bunso nilang si Joyce. Dalawampung taong gulang at graduating student na sana ng BS Criminology noong nakaraang taon, ngunit napilitang mag-drop out nang tumigil sa pagpapadala ng pera si Joanna. Kinamukasan ay inilipad naman sa Iloilo -ilo ang mga labi ni Joanna kung saan naghihintay ang mga pamilya at kamag-anak niya, nakasuot ng puting damit na may kanyang larawan at nakalagay na Justice for Joanna de Mefelis. Ate, gumising ka. Alam kong buhay ka pa. Paulit-ulit na sigaw ni Joyce, bunsong kapatid ni Joanna, habang naiyak sa harapan ng kahon na kinilalagyan ng kanyang ate. Ang kanyang ina naman na si Eva ay paulit-ulit isinisigaw ang baby girl na kanyang palayaw para kay Joanna, habang ang ama naman ng pamilya de Mafelis na si Crisanto ay tahimik na naiyak sa likuran ng kanyang asawa. Unang dinala ang mga labi ni Joanna sa Somo Funeral Homes upang mailipat sa maayos na kabao. Pagkatapos nito ay dinala na ang kabaong sa barangay Ferraris sa Iloilo sa bahay ng pamilya de Mafelis na ipinatayo ni Joanna gamit ang kinita sa kanyang pagtatrabaho sa Kuwait. Dalawang linggong gaganapin ang lamay ni Joanna. Pagkapasok ng kabaong ni Joanna sa kanilang bahay ay doon na bumuhos ang emosyon na mga kaanak na nagmamahal sa kanya. Mahigit isang daang katao ang naroon noong araw na iyon at hinimatay pa ang isang kaanak ng masilayan ang kanyang kabaong. Sinaliwa ng pamilya ni Joanna ang mga pangyayari na nagtula kay Joanna upang magtrabaho sa ibang bansa. May 2016 pa daw natapos ang kontrata ni Joanna ngunit nag-extend ito sa kagustuhang matubos ang kanilang palayan at tubuhan matapos ang pagpapagawa ng kanilang bahay at mapagtapos ng pag-aaral ang bunso niyang kapatid na si Joyce. Inilibot ng kanyang ina na si Nanay Eva ang interviewer sa kanilang hindi pa tapos na bahay. May luha sa mata ngunit may pagmamalaki sa naipundar ng kanyang anak. Ipinakita niya ang parte ng bahay kung saan nila planong ilagay ang magiging kwarto ni Joanna pag uwi nito. Napagdesisyon na ng pamilya na hindi na papayagan si Joanna na umalis pang muli pagbalik nito. Sabi niya, di ko matanggap. pangarap niya maayos yung bahay. Di ko matanggap na di niya na ito mauuwian. Di na niya makikita Di na niya matitirahan. Sabi niya, papatayuan niya ako ng tindahan para di na ako mainitan at maulanan. Yun pala, siya ang hirap dun. Inalala din nila ang mga pangyayari bago matagpuan si Joanna sa freezer. Ayon sa bunsong si Joyce, kada tatlong buwan nilang nakakausap ang kanyang ate Joanna at parating tila masayahin ang aura nito. Ngunit, Kilala nila si Joanna at nagsisimula silang magduda kung okay lang ba ito. Noon pa lamang ay mayroon na silang kutob na maaring hindi maganda ang trato ng kanilang mga amo kay Joanna. Napakaikli lamang daw ng tinatagal ng pakikipag-usap nito sa kanila. Mga pito hanggang sampung minuto lamang at tila nagmamadali na patayin ang tawag. Kwento ni Joyce, pag tumatawag siya, lagi niyang sinasabi okay siya. Pero ako kinukutoban ako kasi lagi lang kaming saglit mag-usap.

mga 7 to 10 minutes lang. Tapos lagi siyang atatpatayin ang cellphone. Sabi ko, day off mo naman, bakit ka nagmamadali? Okay ka lang ba dyan? Sabi niya, okay lang naman ako bunso, wag mo kong alalahanin. Nang lumaon ay nalaman nilang limitado lamang ang call time ni Joanna dahil kinukumpis ka ito ng kanyang mga amo. Ayon kay Kirselda, nakatatandang kapatid na babae ni Joanna. Noong huling makausap nila si Joanna noong Setyembre 2016 ay humingi pa ito ng load sa kanyang asawa at sinabing babawi na lang pagbalik niya. Ngunit pagkatapos noon ay kinabahan na sila nang hindi na nila makita si Joanna sa dalawang Facebook account nito at nang pati ang roaming number niya ay hindi na makontak. Agad daw nag-report ang magkakapatid sa OWA at POEA na ayon sa kanila ay sinabing bumalik na lamang sila dahil marami pang reklamo na tinitingnan ang mga ahensya. Itinanggi naman ng mga ahensya na isinang tabi nila ang reklamo. Sinubukan daw nilang hanapin si Joanna, ngunit nagsara ang recruitment agency na kanyang pinasukan noong 2015. Mahigit isang taon naghanap ng paraan ang pamilya ni Joanna upang siya ay makausap, ngunit sila ay nabigo hanggang sa aksidenteng makita ng mga otoridad ng Kuwait ang mga labi ni Joanna sa isang freezer. Inaasikasa daw ni Nanay Eva noon ang kanilang palayan. Nang dumating ang over-representative mula Iloilo, Tulala di makapaniwala at halos di makapagsalita si Nanay Eva nang ipaalam sa kanya ng representative ang sinapit ni Joanna. Mas malala pa nang sobra-sobra ang nangyari kaysa sa kanilang kinatatakutan nang umalis ng bansa si Joanna. Sobrang sakit daw para sa kanya na malaman ang nangyari sa anak. Sa kanila daw ay hindi sinasaktan si Joanna. Aniya, di ko matanggap ganyan nangyari sa anak ko na taong nasa freezer. Nakabuloktot daw siya. Patay na raw kasi tsaka maikli buhok niya. E pag alis niya mahaba buhok niya. Minaltrato ng amo niya. Masakit na masakit sa akin. Dito, di ko siya sinasaktan. Iyak ako ng iyak oras-oras. Nangihina na ako. Ako na lang sana ang kinuha. Dagdag pa niya. Pinipigilan sana namin siya pero sabi niya, para sa inyo itong pagpunta ko, Papa. Ayaw papigil, sabi naman ng kanyang ama na si Tatay Crisanto. Sobrang sakit kasi matagal na namin siyang hinahanap. Eh hindi naman siya pinapabayaan, sabi naman ng panganay nilang si Jojet. Inalala naman ng isa pang ng kapatid na lalaki ni Joanna na si Joey, na isang malambing na kapatid si Joanna. Palagi umano siyang niyayakap nito kapag nagkikita sila. Aniya, di ko matanggap. Sana di na lang siya umulis. Di ako makatulog. Parang ginawang isda kapatid ko. Kung ano ginawa sa kapatid ko, ganun din dapat sa kanila. Masakit na nilagay siya sa freezer. Ikatatlo ng Marso 2018, inihimlay na si Joanna sa isang sementeryo sa kanilang bayan sa Sara, Iloilo. Daan-daan ang pumunta sa libing ni Joanna. Ang pamilya at mga kamag-anak niya ay nakasuot ng puting damit na may larawan ni Joanna at nakalagay ang mga katagang Justice for Joanna de Mefelis. Biktima nga ba si Joanna ng illegal recruitment? Nagdulot ng public outrage ang balita sa sinapit ni Joanna at kumalat na maaari siyang biktima ng illegal recruitment. Dawit na din dito ang kanyang malayong tiyahi na si Agnes Toballes na sumuko sa CIDG ng Bagyo matapos ilabas ng media ang kanyang larawan upang linisin ang kanyang pangalan. Tumulong lamang daw siya kay Joanna para makapag-abroad ito ng legal Nag-chat daw sa kanya si Joanna noon, Ania Chinat ako ni Joanna, sabi niya Tita, pwede mo ba ako tulungan? Gusto kong mag-abroad Nirecommend ko siya, nirefer ko siya doon sa Our Lady of Mount Carmel That time, sabi ko, doon ka mag-apply kasi doon free passport, no placement fee, no salary deduction Yun po ang chat namin Kaya napunta siya doon, na nirecommend ko siya doon kaya nakapag-abroad siya ng free at legal. Masama ang loob ni Agnes at maluhaluhang sinabi na sana ay hiningian muna siya ng statement bago inilabas ang kanyang litrato sa media. Hindi niya daw kailanman pinangarap na papahamak o masawi si Joanna maging siya ay nagtrabaho din bilang domestic helper sa Hong Kong mula pa noong taong 2007. Aniya, sana kinuha niyo muna ang side ko bago niyo ako hinusgahan. Hindi po ako ang suspect. Ngayon, para akong lumalabas As na prime suspect, hindi po ako ang pumatay kay Joanna para ilabas nyo ang picture ko nang walang pahintulo. Ngayon, anong masasabi nyo? Kasi sinira ninyo ang pangalan ko. Yung mga anak ko, single mother po ako ma'am. Isa din po akong OFW since 2007 until 2016. 17 po ako umuwi. Pa, isang katulong din ako. Hindi ko ginusto na mamatay si Joanna doon. Never. Never kong pinangarap na makadiskrasya ng tao. Kaya daw siya lumabas ay dahil sa naranasang pambubuli sa social media na maging ang dalawang anak niya ay nakararanas din. Ngayon ay hindi na niya malaman kung paano bubuhayin ang dalawang anak kung maging ang kanyang kabuhayan ay apektado na rin ng pambubuli dahil sa lumabas ang kanyang litrato at idinawit sa pagkakasawi ni Joanna. Ania, kaya po ako lumabas dahil hindi ko talaga makuha yung ginawa nila. Pinalabas nila sa akin na ganyan. Ngayon, binubuli po ako sa social media, pati anak ko apektado. Wala akong trabaho, paano ko mapapalaki ang mga anak ko? Sige nga, sabihin nyo sa akin. Kaya sana naman bago kayo lumabas ng statement nyo, kunin nyo muna Statement ko, kung ano talaga ang dahilan. Kasi hindi naman ako ang pumatay kay Joanna eh. Tumulong lang po ako para makalabas, makapag-abroad siya ng legal. Nilagay ko po sa isang legal na agency. Hindi ko po pinangarap na patayin o mamatay siya doon. Kaya nga po ngayon, nasira na po ako. Ang trabaho ko apektado. Sino ang magpapakain sa dalawa kong anak? Sabihin niyo." Sino? Pumingi naman ng paumanhin sa pamilya ni Joanna ang kanyang tiyahi na si Agnes. Anya, nakikiusap po ako sa inyo patawad. Hindi ko naman gusto ang nangyari sa kanya kasi ako po OFW din po. Kwento ni Agnes. Nagkataong nang nilapitan siya ni Joanna ay mayroon siyang kakilalang kontak na nakabase sa Kuwait. Isang babae na nagngangalang Ara Midtimbang nakasal sa isang Kuwaiti at naghahanap din ng mga OFW na maaaring magtrabaho bilang domestic help. Sa bawat referral ni Agnes kay Aramid Timbang ay makakatanggap siya ng komisyon na 5000 bawat referral. Ngunit sa hindi niya din alam na dahilan ay 13000 pesos ang ibinigay sa kanya para sa referral niya kay Joanna. Aminado naman si Agnes na hindi niya natapos i-proseso ang mga papeles ni Joanna dahil kinakailangan na niyang umalis papuntang Hong Kong. Kaya ni refer niya si Joanna kay Marisa Ansaji Muhammad na siyang nagtatrabaho naman bilang isang sekretarya sa Mount Carmel. Ayon kay Marisa, na voluntaryo ding lumabas upang linisin ang kanyang pangalan ay trainee pa lamang siya noon nang magkita sila ni Joanna. Sinamahan pa ni Agnes sa kanilang opisina. Ang trabaho daw niya sa Mount Carmel ay magbigay ng application form sa mga aplikante. Mula sa kanilang ahensya ay nirefer nila si Joanna sa Fadila Fars Kawed al Khodor Recruitment Office na nakabase sa Kuwait. Dito dinala si Joanna pagdating niya sa Kuwait at ito din ang ahensya na naghanap ng kanyang magiging employer doon. Wala na daw siyang nabalitaan kay Joanna dahil Agosto noong taong iyon ay nasuspinde ang kanilang ahensya. Pagkatapos ay tuluyan ng ipinasara at tinanggalan ng lisensya ng POEA Enero ng taong 2015. Dagdag pa ni Marisa na hindi na umuwi pa si Joanna nang matapos ito ang dalawang taon niyang kontrata. Inimbitahin din para makwestiyon ang dating Assistant General Manager ng Mount Carmel na si Mary Gay Canlas Abrantes ukol sa deployment ni Joanna Demafelis, pagkakaaresto sa mga salarin. Sa imbestigasyon ng NBI, Sinader at Mona ay pangalawang employer na ni Joanna, ngunit hindi malinaw kung sino ang unang naging employer ni Joanna. Bakit siya umalis o napaalis dito at kung paano siya napunta sa mag-asawa. Sinubukan pa ng mag-asawa na pagtakpan ang kanilang nagawa nang i-report nila bilang missing person si Joanna. Agad tumakas palabas ng Kuwait ang mag-asawa. Ayon sa ibang article ay kasama na din sa dahilan ng kanilang pag-alis ay ang tinatakasan din nila ang kaso na may kaugnay sa pamimeke ng Cheke. Sandali silang dumaan sa Lebanon at tuluyan nang nagtago sa Syria. Dahil dito ay humingi ng tulong ang Ministry of Interior ng Kuwait sa Interpol upang madakip ang mag-asawa. Ang Interpol o International Criminal Police Organization ay isang international organization na nagpa-facilitate ng pandaigdigang kooperasyon ng mga pulisya at pagkontrol sa krimen. Ito ang pinakamalaking international na organisasyon ng pulisya sa buong mundo. Sa isang interview sa ina ni Nadel, dati ay binisita doon nito ang mag-asawa sa Kuwait. Ngunit umalis din dahil hindi niya kinaya ang pananakit ni Mona kay Joanna gaya ng paguntog ng ulo nito sa pader. Ayon naman sa mga kaanak ni Nadel, sinabi ng kanyang tiyahin sa ama na nagpalaki sa kanya ay imposibleng magawa ni Nadel ang ibinibintang sa kanya. Baka ang asawa niyang si Mona ang may pakana dahil takot daw si Nader dito. May pagka-controlling at ni hindi nga makapagsigarilyo si Nader sa harap nito. Ania, maybe his wife is behind the crime. She is edgy and he always feared her. He once let her kick his mother from their house in Kuwait. Isang beses din daw matapos bisitahin ng kanyang ina si Nader sa Syria ay nasabi nitong mukhang mentally unstable si Nader. Huling kita daw nila kay Nader ay dalawang taon bago makita ang labi ni Joanna sa libing ng ama. Pebrero 2018, kasunod ng paghanap ng Interpol sa mag-asawa ay nahuli ang dalawa sa Syria. Isinuko si Nader sa Lebanon dahil isa siyang Lebanese citizen at nanatili naman si Mona sa Syria kung saan isa siyang citizen. Abril 2018, kahit wala ang presensya ng Kuwait ay hinatulan ng guilty ang mag-asawang Mona at Nader sa kasong pagpatay kay Joanna at hinatulan ng kamay. September 2000, hinatula ng Syrian District Criminal Court si Mona Ali Hassoun ng guilty sa pagpatay kay Joanna Demafelis at inaasahang makakakuha ng sintensya na aabot sa 8 hanggang 15 taong pagkakakulong. Habang ang asawa naman niyang sinader, Esam Asaf, ay nililitis ang kaso sa Lebanon kung saan kinasuhan siya ng pagpatay. Maging ang mga kababayan niya ay nais din siyang mahatulan ng kamatayan dahil di umunoy sa pagpatay niya kay Joanna. Ayon sa ibang report ay agad na umamin si Nader sa kanyang naging parte sa krimen. Nagpanik daw siya nang makitang walang malay si Joanna mula sa pambubugbog ng kanyang asawa. Kaya inilagay niya ito sa freezer. Deployment ban. Ikalabing siyam ng Enero 2016. Bago pa matagpuan ng mga labi ni Joanna de Mafelis ay naunang pinasuspinde ni Pangulong Rodrigo Duterte ang deployment ng mga OFW papuntang Kuwait habang iniimbestigahan pa ang pagkamatay ng pitong Pinay na OFW na nagtatrabaho doon bilang domestic helper na di umuno ay dahil sa pangaabusong pisikal at sensual. Isang taon bago ipinatupad ang total deployment ban ay nilinaw pa rin ng Pangulo na hindi niya nais makipag-away sa Kuwait ngunit nagbabala siya kung kinakailangan na gumawa ng drastikong hakba gaya ng total ban upang mapangalagaan ang mamamayang Pilipino ay gagawin niya ito Aniya, I'm ready to take drastic steps to help preserve Filipino life and limb We do not intend to offend any government or anyone, but if a ban is what is needed, then let it be so The ban continues today and I don't know up to what time 12 ng Pebrero 2016 Ilang araw matapos apos pumutok ang balita na sinapit ni Joanna ay ipinatupad ni Pangulong Duterte ang total ban ng deployment ng mga OFW sa Kuwait hindi lang para sa mga domestic helpers kundi para sa lahat ng propesyon sa isang conference ay galit niyang binatikos ang bansa sinabi niyang we sent you a Filipino worker hail and hearty determined to work his heart out in order to give his family a decent and comfortable life in the Philippines do not give us back a battered worker or a Corp. What are you doing to my countrymen? If I were to do it to your citizen here, would you be happy? Habang hawak ang larawan ng sinapit ni Joanna, ay galit na sinabi ni Duterte na, Oh, parang pinrito ni Lichon. Is there something wrong with your culture? Is there something wrong with your values? Kinundi na naman ng Kuwait ang naging pahayag ng Pangulo at sinabing This escalation will not serve the relationship between Kuwait and the Philippines. Sabi ni Kuwaiti Foreign Minister Sheikh Sabah Khaled Al Sabah Sa sumunod na speech sa Malacanang ni Pangulong Duterte ay sinabi niya na handa siyang ibenta ang kanyang kaluluwa sa demonyo, makauwi lang at mabuhay ng komportable ang mga kababayan nating OFW bago siya pumunta upang salubod sa NAIA ang mga repatriated na OFW mula Kuwait. Ilan lamang ito sa tinatayang 10,000 na OFW galing Kuwait ang makakauwi. Ania, they can come here. I will support them. Ubusin natin ang pera natin. Hindi naman ito sa atin. It belongs to the people will subsidize them. I will sell my soul to the devil to look for money so you can come home and live comfortably. Marso 2018, sa speech ni Pangulong Duterte ay ipinaliwanag niya na kaya siya na late sa graduation ng PMA ay dahil inaaral niya ang draft ng Memorandum of Agreement na kanilang minamadali ng gawin. Nagdagdag din siya ng ilang mga probisyon dito para sa pangangalaga ng kalig ng mga kababayan natin. Ilan dito ay ang pagtitiyak na makakakuha ng pitong oras na tulog, makakakain inang ng ayos, mabibigyan ng holiday at hindi kukumpiskahin ang kanilang passport. Dagdag niya pa ay dapat masustansya ang pagkain ng mga OFW at hindi tira-tira. Aniya, we will not allow leftovers for our countrymen palutuin sila ng kanila. No confiscation of passports by employers. If at all, it will be surrendered there in the table of arrivals of any country where Filipinos are working. Sinabi rin niya na bagamat hindi niya nilalahat ang mga Kuwaiti na naghar ng mga Pilipinong manggagawa, ay itinidiin niya na hindi dapat abusuhin ang mga OFW. We are not slaves. Maybe our only fault would be in your country because we are poor. Ikalabing isa ng Mayo 2018 nagpirmahan ang Pilipinas at Kuwait ng Memorandum of Agreement. Ilan sa mga nakasaad dito ay Employers must provide Filipino workers with food, housing, and clothing and register them in the health insurance system. Employers cannot confiscate the passports and other travel documents of Filipino workers. Filipino workers must be allowed to use their phones. Employers who have records of contract violations or abuse will be disqualified from recruiting workers. Employers must facilitate the opening of a bank account under the name of the worker and allow the workers the reasonable opportunity to remit his or her monthly salary to the Philippines. Filipino workers will have access to services of Kuwait's Department of Domestic Labor to settle disputes. Transfer of workers to another employer should be with consent of the Filipino worker or with the go signal of the Philippine Overseas Labor Office. The Philippines must ensure that. The domestic workers are trained and certified on housework and have received orientation on Kuwaiti laws and customs. Kalabing anim ng Mayo ay formal nang inilift ang deployment ban sa Kuwait. Hindi na kaganda na isa na namang Pinay na domestic helper ang pinatay sa Kuwait noong ikalabing apat ng Mayo 2019. Si Constancia Layo Dayag, isang apat na taong gulang na domestic helper, ay patay na ng dalahin sa Al Sabah Hospital. Sinampahan ng kasong murder ang kanyang employer na si Bader Ibrahim Mohamed Hussein. Balita na minamaltrato at inaabuso Sinasabing nakitaan pa si Constancia na isang pipino sa loob hanggang dito na lang. Kayo, anong masasabi nyo sa kasaysayan ni Joanna de isa Sa mga nagtatrabaho nating kababayan sa Kuwait at ipapang bansa sa gitnang silangan, kamusta na po ang kalagayan nyo dyan? I-comment lamang po sa ibaba ang inyong opinion. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click na rin ang notification bell. Hanggang sa muli.